30% off ulit tayo sa darating na next 2 days. Bukas at sa susunod na bukas, 30% off. Lahat po yan. Lahat na nakikita nyo dyan. Taas, baba. Kahit itong mga Jordan natin na Levi's na F1 size 10, 30% off, magkano na lang yan. So, ayun po yung mga pambata, nandyan pa din. Ito, soccer shoes to. 420 lang. Soccer shoes na pambata. Bagay ito sa mga 7 years old or 8 years old. Kitang-kita nyo yung colorway niya, pulang-pula. Magkano na lang yan? 30% off. Kwentahin nyo na lang. So, may fila pa tayo doon. So guys, pasok tayo. Patos PH. Max, makiagi ako, Max. Si Mimi? July 24, Sapatos PH, store update tayo. Di ko pa pala napapakita tong budol wall na tinatawag namin. Actually, hindi na siya medyo kompleto pero i-introduce ko lang ng mabilisan, okay? Yan o, budol wall. Kasi yung parang mabibili mo pag bumili ka ng mga sapatos na hindi mo ine-expect eh. So, budol wall. So, meron tayo dyan mga medyas, shoe hanger, magic brush, tapos yung tasa no more, tapos yung tas knee pads. Meron tayong small, medium, and large. Ito yung motivation ng tumbler natin. Alam niyo ba na may laman din to sa loob? Pag binuksan nyo yan, may dalawang laman pa yun sa loob. Kaya may mga note pa yun dyan, panghalis ng amoy sa loob ng sapatos. Yung mga suki ng baliko sa basketball. So yan, tingnan natin kung ano meron tayong mga bagong sapatos. Uy! Parang di sapatos ang bagong ano dito. Parang kilala ko to si Papa J ito. Kaway-kaway naman dyan. Tapos yung, meron pa pala. Si Papa Ken! Si Papa Ken yan eh. Sinasabi ko na chill lang tingin lang ng sapatos Makakasama natin sila sa grand opening ng ating live selling this Friday. So yun, magkakaroon tayo ng parang program ba na may mga pa-games hanggang sa yung main talaga natin is yung paghatid sa inyo ng mga mura at magagandang sapatos through online. Kaya live selling siya. So, pakita ko lang din meron kasi kami ditong bagong saltang sapatos ito guys Parang pamatay siya Pag sinipangan ito sa mukha, parang hindi ka na makikilala. Tatlo lang to guys pang sprint to Ginagamit yata to sa mga atletang pangmalakasan sa takbuhan. Jafly. Tapos itong Zoom Rival M. Ito din Speedstar V4 yan Puma. So para to sa dalawang tao guys. Yung may kaaway, saka yung mabilis tumakbo. Tingnan nyo na lang kung mapupunta kayo dito sa store. So yan lang po. Thank you for watching. See you tomorrow para sa lahat ng gustong mag-avail ng ating 30% off pasukan sale. Yo.